So, feel na natin na talagang gumiginaw na sa gabi, di ba? At hindi pwede na hindi ko ituturo sa inyo tong recipe na to dahil hindi pwedeng absent ito sa ating lamesa ngayon darating na Kapaskuhan. Of course, this is fruit salad. Ay, fruit salad lang, chef? Alam na namin gawin yan. May twist, ano? Kilala ko kayo. Hindi kayo pwedeng bigyan lang ng basta-bastang recipe dahil alam kong magtataas, hindi ako marunong magtaas ng kilay. Magtataas kayo ng kilay. O, di ba? So, this is hot fruit salad. Ano po yun? So, basically, di ba, sa Chinese restaurants, meron tayong tinatawag na hot prawn salad. Yung pinirito na shrimp or prawn na nilalagyan ng fruit salad para nandun yung marriage nung mainit na pagkain at nung malamig na fruit salad. Salty plus sweet. O, di ba ang ganda ng combination? So, simulan natin with my basic fruit salad recipe. Napakadali. So, first, you need 2 bottles of kaong and 2 bottles of nata de coco. I like using yung plain lang yung kulay para hindi masyadong nagkakaroon ng artificial coloring yung fruit salad. But nasa sa inyo yan. So, 2 bottles each and of course, sasalain mo yan. Nilalagay ko yan dito sa aking strainer. So, 2 bottles each. Paano po yan? Hindi po ako mahilig sa kaong. Gusto ko po puro nata. Puro nata ilagay mo. Diba? 1 can of fruit cocktail. Sinasala natin lahat because the excess juices will only make your fruit salad runny. So, make sure salain mo yan. Actually, 30 minutes na pagsasala or draining the liquid, better. And of course, this is cherries. Optional to. Naglalagay ako ng konting cherries. Bakit niya sinama yung stem? Para mas may texture, di ba? Mas magandang picturean. Ayun naman ang mahalaga, di ba? Bukod sa masarap na lasa, magandang picturean yung iyong niluluto. So, yan. Salain mo yan. And then, put it into a bowl. Okay? Put it into a bowl. And then, very basic. Ilalagay mo lang yung iyong isang latang condensed milk. 1 can condensed milk. And then 1 cup all-purpose cream. The all-purpose cream has to be chilled. Actually, wala naman talagang sekreto sa fruit salad. Parang niloko ko lang kayo kung sasabihin ko sa inyo may mga secrets. Dahil the simpler, the better. And of course, you have to use really good brands, really good ingredients. And of course, hindi porket good ay mahal. Katulad nito, I really like this Phil Taste kaong and nata de coco because very natural ang kanilang lasa. And then, I'm putting also 1 cup of grated cheese. Processed cheese lang. You just mix it. Pagkatapos, pag nahalo mo na yan, we mix it like that. The cherries will add a little bit of color. If you want more color, pwede kang gumamit ng yung may kulay na mga sahog. Others, they put fresh fruits. Kaso lang, di ba, this is a make-ahead dessert. So, gawin mo ngayon, i-ref mo, kakainin mo for Noche Buena. Habang mas tumatagal siya sa freezer or sa ref, di ba, mas sumasarap. So, now, I'm going to put this inside the fridge and leave it there, let's say, for 2 hours, 4 hours, or better, overnight. Papakita ko sa inyo dahil meron akong ginawa kanina.
So ngayon naman, gawin na natin yung ating breaded prawn na ilalagay natin sa ibabaw or sa tabi ng ating fruit salad. Ayaw po namin ng prawn, allergic po kami dyan. So I've discovered na ang isa pang masarap na i-partner dyan ay breaded cheese. So meron ako ditong processed cheese, makikita mo, that I've sliced into chunks. Mga ganitong kalalaki. Pwede po bang mas maliit, nasa sayo yan? No, pwede mong hatiin pang mas kalahati. Pero kasi ito, o titinidurin mo lang, nasa sayo. No? And I have here peeled shrimps. At syempre, yung ating breading station. This is my flour, all-purpose flour. I have here my eggs and I have here my breadcrumbs, no? So, ang first step, you want to season this. Namatay yung aking apoy. Binuksan ko ulit. You want to season your shrimp with some salt. Konting salt. Just season it like that. Okay? And you want to season also your breading station. The flour, the eggs, and the breadcrumbs. Nilalagyan ko ng konting cayenne pepper for a kick. Not necessarily to make it spicy. For konting kick lang. Okay? So, season it well. We mix it. And then you beat the eggs. Now, I'm going to teach you again na ituro ko na to, no, before in one of my videos. But lahat tayo kailangan natin ng konting review, ika nga. Or i-refresh natin yung ating skills and knowledge kung papaano ba ang the proper way of breading your meats. So first, simulan natin sa cheese, no? Ang golden rule, kailangan yung kamay mo, yung isa pwede mong dumihan, yung isa will remain dry and clean. Ipapakita ko sa inyo kung bakit. So first, you get your cheese, or kung gusto mong chicken, kung gusto mong pork, kung gusto mong tofu, ilubog mo sa flour. Pagkalubog mo niya sa flour, itaktak mo, and then ilubog mo sa egg. Pagkalubog mo sa egg, basa yung isa mong kamay, di ba? Ilagay mo naman dito sa breadcrumbs. Pagdating sa breadcrumbs, ang gagamitin mo na is yung tuyo mong kamay. Okay? One more time, no? Let's use the cheese again. You get a piece of cheese. Okay? I-roll mo sa flour. Nakikita mo yung difference, ha? One hand clean, one hand nagiging wet and may mga flour. Itaktak mo. Importante na kailangan tinataktak mo because magiging lumpy yung breading mo kapag maraming lumps ng flour. Ilubog mo si egg because the egg will serve as the paste. Dito didikit yung iyong breadcrumbs. Hindi naman didikit yung egg sa produkto mo kung hindi mo nilubog sa flour. So, tuloy-tuloy yan. And then, you put it onto the breadcrumbs. You roll it. Once covered, you shake. And then, your hand remains clean. Okay? One last time, gamit naman ng shrimp. I-roll mo sa flour. You shake into the egg. You shake. And then sa breadcrumbs, using your clean hand. Bakit po ba kailangang clean yung isang hand? Pwede naman po kami maghugas, chef. Hindi mo kasi pwedeng ibigay lahat. Kailangan mag-iiwan ka para sa sarili mo. Ganun yon. But seriously, you need to keep this clean. Because just in case, kailangan mong i-adjust yung apoy ng kalan mo, may emergency call kang kailangan sagutin, di ba? You will have less contamination.
no? Whereas pagka parehong ganito yung kamay mo, parehong basa, may itlog, may harina, 'di ba, very uncomfortable kang gumalaw. So by leaving one hand clean and dry, no, you have more control. Gusto mo nang magprito, okay, test mo yung mantika mo kung mainit na. So see, pwede ko na siyang ihulog. Look. 'Di ba? Ihulog mo na. Okay, look. So I get the cheese and then hinuhulog ko na siya sa aking oil. So pwedeng tuloy-tuloy ka lang. O magbe-bread pa ako dito ng shrimp. You bread some shrimp. You shake, you put it onto the eggs, onto the breadcrumbs using your clean hand. You don't want to contaminate also the breadcrumbs kasi pag nilagay mo tong wet hand mo sa breadcrumbs, ang mangyayari dyan, magiging lumpy yung breadcrumbs mo. And then, hulog mo lang dyan. O diba? Very, very simple. As long as you know the proper technique. Pagka pumasok ka po sa culinary school, ito ang unang tinuturo, the proper breading. Kasi di ba mapapansin mo, kung may catering service ka, karamihan ng mga restaurants, ng mga buffet, hindi nawawala ng mga breaded dishes. So, piniprito ko lang yan, cheese pa, sa aking mainit na mantika until golden brown. Ayan. Breading is actually fun. Paano naman po yan, chef? Nag-fruit salad na po ako, tapos Christmas Eve, nag-bread pa po ako. No, actually, mas maganda to kung gagawin mo in advance. O gawin mo na lang December 23 or 22, tapos ipasok mo na lang sa freezer. Pagdating ng Christmas Eve, magpriprito ka na lang. O, diba? Ganun po yon. Even in caterings, even in restaurants, you can prepare this ahead of time. Yan. So, ipiprito ko to. Papakita ko na sa inyo. O, diba? Hindi ko na kailangan i-cut yung video kasi gamit itong aking isang kamay. O, diba? Pwede ko na yan i-check dahil tuyo po yung aking isang kamay. Medyo natusta lang yung kabila. Siyempre, ang excuse ko dyan, dahil vini-video ako, hindi ko masyadong nabantayan. You just deep fry it. Binaliktad ko lang until it's golden brown. Katulad nitong cheese na to, it's almost ready. And I just have here a plate with paper towel. Nilagay ko lang dyan. Very nice. O, 2-in-1 na to. Pwede ka nang gawin mo na tong shrimp katsu kung gusto mo. Isawsaw mo lang sa tomato ketchup na may Worcestershire sauce. O, tama na yung pronunciation ko ha. Worcestershire daw ang tamang pronunciation. Ay kung ano man yan. Basta yung sauce ng tonkatsu is just tomato sauce or tomato ketchup with some Worcestershire sauce. O, di ba? Ang sosyal. Kung mali pa din po, mag-comment lang po kayo. Magpa-practice pa po ako sa susunod. So, I'm going to deep fry this until golden brown. Like this. Huwag niyong tutustahin kasi madadry. And then, sunod, itutuloy ko to and ipapakita ko na sa inyo kung ano ang kanyang itsura pagka pinlate na natin. O, eto na yung favorite part ko. Yung nag-plating na kasi syempre, titikman ko na yung aking niluto. So first, I'm going to show you the difference. Ito yung niref ko overnight. Kagabi ko po ginawa yan. And ito yung ginawa ko kanina. Ay, nagkamali ka po siguro. Mas masabaw po yung ginawa mo kanina. Hindi po ganun yon. Kasi po, maa-absorb po nung fruit cocktail and nung mga sahog mo yung cream and mas lalapot yung cream and milk mo kaya magiging ganito yan. Okay? Iba talaga ang nagagawa ng beauty rest.
So as you can see, pag na-beauty rest mo, mas maganda. Ang pinagkaiba lang, mukhang mas madami akong naibuhos na cherries ngayong araw. Okay? Ganun talaga, nasa mood yan eh. Di ba? So ngayong araw, mukhang mas generous ako sa cherries. But anyway, let's plate. So ganito lang ang pagpe-plate niyan. Para naman hindi, ay, yung fruit salad, ang boring naman. O ngayon, iba na. Meron tayong hot prawn or hot cheese fruit salad. Ano yun? O, di ba? Every time nagsasabi yung mga family and friends natin ng ano yun, ibig sabihin, may sense of excitement. O, ito, may tissue pala dito. Pupunasan ko lang yung side para maganda ang plating natin. Okay? May sense of excitement. And hihiram ako ng cherries dito kasi ang dami kong nailagay na cherries dun sa ginawa ko kanina. So you put some cherries. Naku, sasabihin nila kinakamay niya. Sanay kasi kung kinakamay ko yung stem ng cherry. Sa stem lang naman po. Huwag niyo na akong husgahan. Okay. Tapos, eto, lagay din natin to. Ganyan lang po yan. Pwede nyo pang dagdagan. O, diba? Ikaw ba naman hindi ka ma-excite sa ganyan? Cheese. Sa totoo lang, tong cheese po talagang masarap. Kung ayaw nyong ilagay sa fruit salad, isawsaw nyo sa mayonnaise na may ketchup and it's really, really delicious. And of course, para talagang Paskong Pasko na yan. Ilagay natin dito to sa gitna. Oh, di ba? Ihanda mo yan sa Noche Buena mo para magkakulay, texture, and added flavor. Yung iyong fruit salad, gawin mong hot cheese or hot prawn fruit salad. Siyempre, hindi ko yan titikman. O pati yung tinidor ko, nakikipas ko na, di ba? Gold na. Pero hindi po ito tatanggapin sa sanglaan. The mixture, yung marriage ng flavors, textures, and temperature, nag-a-add talaga ng kakaibang dining experience. Normally, we serve this as an appetizer or kung meron kayong konting drinks, pwedeng pulutan. And of course, pwede mo din ulamin, kaso lang medyo weird kasi talagang matamis lang ito. Nasa sa'yo yan. Kung saan ka masaya, basta ako masayang-masaya ako dito sa kinakain ko ngayon. So, gumawa ka na.